Hello mga ka-J-Vlog, welcome ulit sa panibagong video at sa video na to, i-game test natin tong Oppo A12e. So tara mga ka-J-Vlog, check natin. Shoutout kay Jazz Villarreal, kay Adrian Sanchez, kay Cassandra Tolentino, kay Alex Amistad, kay John Larry Katabay, kay Jabrel Hernaez at kay Dramiel Osera. Maraming salamat mga ka-J-Vlog sa suporta. Bago tayo mag-start, ito pala yung specification si Oppo A12e. Sa OS out of the box, meron siyang Android 8.1 Oreo with ColorOS 5.1. Sa chipset, meron siyang Qualcomm Snapdragon 450. Meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na up to 1.8 GHz. Sa GPU, meron siyang Adreno 506. Meron siyang 3GB RAM at 64GB internal storage. And good news, expandable pa ang kanyang storage via micro SD card. And sa battery, meron siyang 4,230 mAh non-removable battery. So itong si Oppo A12e ay merong game space. So magandang feature yan ng smartphone na to kasi in-optimize niya yung phone nyo for better gaming experience. So for example ito, all obstacles are out of your way now. You can customize whatever performance mode or do not disturb settings. Start gaming in your best form. And pwede rin kayo maghanap ng game dito. So, enter game space. At na-detect niya na yung mga iba nating i-game test. Lagay natin yung iba. So, 8 games ang ating ite-test. Mobile Legends, Rules of Survival, PUBG Mobile, Asphalt 9, Black Desert Mobile, Call of Duty Mobile, Marvel Super War at NBA 2K20. At yung mode natin, ilagay natin siya sa high performance mode. Basta pwede tayo mag-block din ng banners and pwede rin natin i-lock yung brightness niya. So, malaking tulong talaga tong game space. At ang internet connection natin sa ating game test is 4G mobile data at smart ang ating SIM. Battery test tayo dito sa Oppo A12e. So maglalaro tayo ng 10 minutes ng Mobile Legends. Tingnan natin kung ilang battery percent ang mababawas. So itong ating settings. HD mode naka-on. High frame rate mode naka-on. Ang graphics natin nasa high. Naka-on ng outlines at naka-on yung shadow. And naka-full download na yung resources. So, start tayo sa battery test. Nag-start tayo sa battery percent na 80%. 10 minutes. So mga ka-J-Vlog, 10 minutes na. Tingnan natin kung ilang battery percent na lang ang natira. So may natira na lang na 76% sa 10 minutes sa paglalaro ng Mobile Legends dito sa Oppo A12e. Gamit natin ng mobile data at naka full brightness tayo. Game test tayo ng Mobile Legends dito sa Oppo A12e. So ito ang ating settings. HD mode naka-on, high frame rate mode naka-on. Graphics natin nasa high, naka-on ng outlines at shadow. So pagdating sa Mobile Legends, playable siya dito sa Oppo A12e in high settings. Maganda naman yung paglalaro ko, naka-experience lang tayo ng minor frame drops along the way, pero manageable naman siya. So yun mga ka-J-Vlog, playable ang Mobile Legends dito sa Oppo A12e in high settings. Next naman is PUBG Mobile. So ito ang ating settings. So pag sinet natin yung graphics niya sa balance, mawawala yung high frame rate. So ang gagawin natin, graphics smooth na lang tapos frame rate high. Okay.
So pagdating sa PUBG Mobile, playable din siya dito sa Oppo A12e sa ganitong settings. So far, okay naman yung paglalaro ko, maganda naman. At tingnan nyo naman yung movement ng player. Ayan, smooth naman. So yun mga ka-J-Vlog, playable ang PUBG Mobile dito sa Oppo A12e. Maganda rin siya. Next naman is Rules of Survival. So itong ating settings. Graphics excellent, tsaka FPS ultra. So pagdating dito sa Rules of Survival, kung mapapansin nyo, playable din siya sa high settings dito sa Oppo A12e. Na-handle niya naman mga ka-J-Vlog. Pero kung mapapansin nyo naman, nakaka-experience tayo ng mga frame drops from time to time. Pero grabe nakakagulat na kaya niyang i-handle yung high settings ng Rules of Survival. So yun mga ka-J-Vlog, playable ang Rules of Survival dito sa Oppo A12e. Next naman is Call of Duty Mobile. So itong ating settings. Graphic quality medium. Tapos frame rate high. So pagdating sa Call of Duty Mobile, playable din siya dito sa Oppo A12e. Kayang-kaya niya rin i-handle yung sinet nating settings, pero naka-experience lang tayo ng mga minor frame drops along the way. Next naman is Asphalt 9. So ito ang ating settings. Okay, naset na sa high quality. So pagdating sa Asphalt 9, playable din siya dito sa Oppo A12e in high quality setting. Kayang-kaya niya rin. Next naman is Black Desert Mobile. So set natin yung settings niya. Effects high. Resolution max settings. Try lang Tingnan lang natin kung kaya niya. Texture high, tsaka frame limit max setting. So yan mga ka-J-Vlog, nag-adjust yung kanyang graphics. So meaning hindi niya kaya yung max settings. Tingnan natin kung ano ba yung settings niya na ngayon. So yan, yung max settings naging high na lang. Tingnan natin kung playable ba ang ganyang settings dito. So pagdating sa Black Desert Mobile,
Nakakagulat dahil playable siya sa high settings dito sa Oppo A12e. Na-handle na naman mga ka-J-Vlog pero naka-experience tayo ng minor frame drops along the way. At ang importante doon is playable siya dito sa Oppo A12e in high settings. Ayan, ang ganda rin. Oh. Next naman is NBA 2K20. So ito ang ating setting. Set natin siya sa high. Tingnan natin kung kaya ni Oppo A12e. Okay, na-set ko na siya sa high settings. So pagdating dito sa NBA 2K20, nakakagulat na playable yung high settings dito sa Oppo A12e. Pero kung mapapansin nyo naman, minsan nagiging slow movement yung mga players, tapos minsan naman maganda naman yung movement nila. And tapos nagfe-frame drop din siya from time to time. Kaya kung gusto nyo makalaro pa ng mas smooth dito, siguro babaan nyo na lang yung settings sa medium or sa low. Next naman is Marvel Super War. So ito ang ating settings. Battle graphics very high. System graphics very high. So hindi kaya. So system graphics high. HD mode high. Tapos wala tayong high frame rate mode dito. So pagdating dito sa Marvel Super War, playable din siya sa high settings, pero nakaka-experience tayo ng mga frame drops din habang naglalaro at manageable naman. So yun mga ka-J-Vlog, maganda rin maglaro ng Marvel Super War dito sa Oppo A12e, kayang-kaya niya. So mga ka-J-Vlog, pasado sa game test ko itong si Oppo A12e. Okay din naman siyang pang gaming. Kung makikita nyo naman, na-handle niya yung mga tinest kong games. Playable silang lahat dito sa Oppo A12e. At yung mga ibang games ay playable sa high settings. At syempre sa mga ibang games din, nakaka-experience tayo ng frame drops pero manageable naman. So nakakatuwa, isang very affordable phone ay okay din pang gaming. Kaya kung naghanap kayo ngayon ng very affordable phone na merong mataas na RAM at internal storage, biruin nyo yun ha. Less than 6,000 pesos lang ang presyo nito. Meron na siyang 64GB na internal storage. Sobrang marami na kayong malalagay ng mga apps and games dito sa Oppo A12e. Tapos sulit din yung RAM niya, 3GB. At malaki rin yung kanyang battery capacity. Kaya nung binattery test natin siya, maganda naman yung kanyang performance. Makunat din yung battery niya. So mga J-Vlog, sulit din naman tong si Oppo A12e.